Hello mga wiggle, welcome back po ulit sa channel natin. Since Richard, siyempre sa kakantong kita, ay magmumukbang po tayo ng paksiw, taba ng bangus. Yan, napakasarap po niyan. Tapos, dagdagan din po natin ng chorizo at saka boiled egg para sa dagdag lasa po. At medyo spicyhan po natin ng konti. Tapos meron din po tayo itong pritong talong. Sa usawan, meron pong toyo mansi, marami pong kanin. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinagkulob niyo po ang ngayon na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po mga viewers po namin. Nawa po lagi po kami meron mga kain sa araw at magligtas po. Maraming salamat po mga. Ito po samantalayan ko sa inyong butong anak. Sa Kristo namin tagapagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Testing muna natin sa ulo ng bangus. Kain po. Pakalasa. Sarap. Taba. Pakalasa. Ulo. Pag ito po ulam nyo, literal, mapapadami po kayo ng kanin. Sobrang lasa po.
Ito po yung atay ng bangus. Tignan natin. Sarap. Bigyan natin ng atay ng bangus. Talong. Tapos chorizo. Kain po. Grabe. Tignan niyo po yung tabang yan, no? Napakasarap po niyan. At super healthy po.
Excuse me po. Ganito po ulam na siguraduhin niyo pa maraming kanin, no? Kasi bibitinin po ko sa kanin. So, tulad po bitin. Excuse me po. Mga ibang palpak po ng video, hindi na po natin makakato. Uncut po tayo sa YouTube. Sobrang sarap po sa bibig ng taba ng bangus. Last bite na po tayo, last bite po.